Hi guys! Welcome to my channel. So, ito yung mga handa namin for the Valentines. Ayan. So, meron tayong cupcake, may chicken, and of course, di mawawala ang drinks. May lechong manok tayo, and sausawan, calamansi with toyo, and Valentine's cupcakes. Yan, my heart since Valentine's Day. Today, mag-get together yung mga magkakapatid, tapos yun, kainan, ayan, and of course, bouquet of flowers. So, yan po yung handa namin sa Valentine's Day at saka konting dekorasyon. Yung cupcakes, ang sarap niyan, promise. And meron din tayo hot dogs for mga bata, sa mga teenagers, mga feeling bata. And pork chops. And marinated pork chops. And ang laman niyan is siomai. Tadaan! There. Yun. And we also have spaghetti. I think tuna spaghetti yan. And watermelon. Para sa mga senior, fish. So, maya-maya may madadagdag pa. Ginagawa pa lang ng ibang putahe. So, again, hot dogs, ayan yung chicken, turbo chicken, ang tawag mo? Basta kay chicken. Lechong manok.
So, ano pang hinihintay nyo guys? Tara na! Kainan na!